Lumapit kayo sa akin. Mapayapang araw ng Webes, mga kapanalig. Ito po si Sister Rose Agtarap ng Daughters of St. Paul para sa mabuting balita. Tayo na pong magnilay sa Ebanghelyo ngayon. Sinabi ni Jesus, "Lumapit sa akin lahat kayong nahihirapan at may pinapasan, at pagiginhawain ko kayo. Kunin ninyo ang aking pamatok at matuto sa akin na mahinahon ako at mababang loob, at makakatagpo kayo ng ginhawa para sa inyong kaluluwa, sapagkat mabuti ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin." Ang mga napapagal, ang mga nabibigatan ng pasanin ay makasusumpong ng kapahingahan ng kaluluwa. Ito ang pangako ng ating Jesus, Maestro. Sa ipinamalas ng ating Panginoon na buhay, paglilingkod at kababaang loob, pinatingkad niya ang dangal na mga maralita at mga biktima ng sakit ng lipunan. Binigyan niya sila ng pansin, pinagaling, pinakain, tinawag na maging kaibigan at alagad. Sa kasalukuyan, nagsusumikap din ang ating inang simbahan na doblehin ang commitment sa mga mahihina at sa mga walang kapangyarihan. Sila ang mga biktima ng malubha at laganap na karahasan. Inisa-isa ito sa bagong pampastoral na pangaral tungkol sa hindi masukat na dangal na taglay ng bawat tao. Ito ang Dignitas Infinita. Binanggit dito ang mga nakararanas ng sobrang hirap dulot ng kapwa tulad ng pagmamaltrato sa mga migrante, human trafficking, digmaan, sexual abuse, violence against women, pagwalang bahala sa mga may kapansanan, digital manipulation, exploitation at violence, pagmatay sa dahil sa maling konsepto ng awa, kahit ang mga sanggol sa sinapupunan, kabilang sila sa may dangal na nauuwi sa aborsyon o sa surrogacy na nabubuo hindi mula sa bahay bata ng sariling ina. Nilinaw din sa Dignitas Infinita ang paninindigan ng simbahan na isang paglabag sa dangal ng tao, ang pagpalit ng kasarian. Oo, hinandugan tayo ng Diyos ng kalayaan. Sa palagay nyo, sa mga laganap na paglabag sa ating dignidad, tama kaya ang paggamit ng kalayaan? Nasabi rin dito sa Dignitas Infinita na ang kalayaan daw ay isang marvelous gift of God. Pero guguho ito kapag hindi na tayo naniniwala sa objective truth. Ano ang objective truth? Hindi ito impluwensya na mula sa sariling pananaw, kundi nakabatay ito sa kung ano ang God's design para sa atin. Kung hindi tayo susunod dito, ito ang magiging pasanin natin. Kaya stick tayo kung anong dapat para hindi na tayo magbuhat ng mabigat. Mga kapanalig, support our Pauline's mission. Subscribe, like, and follow Pauline's on our social media accounts. Donate through our donations channels to help us continue our ministry.
Ipadala po ninyo ang inyong mga intensyon at kahilingan at makakaasa kayo na isinasama namin kayong palagi sa aming panalangin araw-araw. Ito pong muli si Sister Rose na nag-aanyaya sa inyong manalangin kasama ni San Ignacio ng Loyola. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa iyo, na makibakang di inaalintana ang mga hirap na dinaranas sa tuwi na'y magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid na ang loob mo'y siyang sinusundan. Amen.